Magandang umaga mga kuys. So, testing natin tong aking nabiling helmet, cellphone holder. Yan, so titignan natin kung maalog ba siya or malabo ba siya. Makikita natin yan mamaya pag nagbayad na tayo. Yan, so check natin muna ng konti para hindi siya magaanong maalog mamaya. Pwede na siguro to. So, yun, may naiispatan na tayong nagtitiktok banda doon. So, let's go. Ayun, titiktok nga si ate. Yan, sa mga babiyahe po, ride safe po sa ating lahat. Yun, may panabong pa naman ako. Sarap yatang i-adobo yun. Yan. So, tingin ko naman medyo okay naman yung kuha natin. Whoops. Parang kuha naman lahat ng angulo. Parang okay na okay siya mga kuisa. Okay. Nasa highway na tayo. Full tank tayo ngayon. Woo! Medyo mabigat na yung traffic dito sa tulay banda sa amin. So, Kamba, Arayat. Kita nyo banda doon, may mga lalaki ang doon. Ginagawa kasi yung tulay na to. Overtake muna tayo kasi baka mali tayo sa trabaho. So, mukhang kilala ko itong nasa kabilang lane. Yan, si Mama. Napakasipag naman talaga ng nanay namin na yan. So, umaga nagtitinda po siya ng mga isda around Arayat lang din po naman. Shoutout sa'yo, Ma. Ingat ka din po lagi sa pagdadrive mo. So, may naiispatan tayong logo, yung Black Panthers Arayat Chapter. Shoutout po sa inyo dyan. Pagkakaalam ko, yung tropa ko PRO dito sa grupo na to, si Arnold Pineda. Yan, so shoutout sa'yo pare, and sa grupo mo. Ride safe mga sir. Black Panthers Arayat Chapter.
Oh, no, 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 no. Nako, sobrang traffic na. Malilate na tayo nito. Buti pa yung kapaps nating Black Panthers nakalusot. Ay hindi, nandun pa pala. Mahirap lumusot ngayon. Ay nako. Ginagawa kasi yung daan dito mga kuys. Ito banda sa Santa Ana, yung bagong munisipyo. Ay, naka-sexy Click Orange. Yan, shoutout din sa'yo. Yan, lusit-lusit muna tayo. Yun. Ayos.